Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:17 p.m., thank God it's Friday. At sa lahat po ng mga pabiyahe ngayon, papunta sa mga gimikan, ingat po kayo. Sa lahat po ng pabiyahe at pauwi sa kanilang mga family, ingat po kayo. Kaya mga kabisyo, ang ating programa ngayon ay rated SPG, Top Secret. Kaya po hindi ko napapatagalin pa mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating Top Secret caller ngayong gabi na to. Kilalanin na natin. Good evening po. Hi, good evening. Hi, good evening. Happy Friday. Happy Friday, DJ. Titangelo. Yes, thank Kamusta? God is. Yes, I'm good. How about you? Kamusta ka? I'm good. Okay, thank God it's Friday. Good and happy. Yes. Yes. Oo nga, pero may pasok pa ako bukas, so... Ganun talaga, lipin tayo ng salapi. Anyway, yun na nga, hindi na natin papapatagalin pa. Familiar daw ang boses mo. At sino? pero hindi ko na papatagalin pa. Ngayong Friday na to, alamin natin kung ano ba ang iyong rated SPG Top Secret. Pero ano muna ang pangalan? Jace po. Jace. Ilang taon? Yeah, Jace. 24. 24. Jace. Taga saan? Makati. Makati. Okay, from Makati. Jace, 24 years old. Ano ang rated SPG Top Secret mo ngayong gabi na to? My rated SPG top secret is I had this person na sa fire exit kami unang nagkabembangan. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes, fire exit kami nagbembangan. Sa fire exit kayo nagbembangan. Teka lang, Jace. Pag fire exit, kadalasan mga condo unit to di ba? Yeah, unit. So, sa isang condo kayo nakatira, tapos dun kayo nagtagpo sa fire exit. Actually, ito, I'm about to tell the story. Okay. Yung condo na yun is medyo kilala siya. Pero yung tower 2 kasi na yun sa Manda, walang CCTV even sa hallway. Mhm. Tapos wala din CCTV sa fire exit. Tapos since condo nga siya, malawak siya, marami siyang fire exit. Okay. Mamimili ka kung north or west. Tapos, ang nakatira dun sa condo na yun is yung kapatid ko, sister ko. Mhm. Tapos nag-vacation lang ako din ng almost 2 weeks para samahan siya. Mhm. At dahil bored ako, every night, I tried to install Yellow app, which is familiar naman yung mga third sex. By the way, I'm bisexual. Mentioned the orientation is bisexual. Okay. And then, nag-install ako. And then may nakamatch. After ng maraming match, may isa ako natipuhan. Kaso, jahe. Ang tagal niya mag-reply that time, so I was about to sleep na kasi it's already 11:30 tapos may pasok ako ng 8 o'clock. So parang, hindi naman nato ito magre-reply. Tapos, 11:40 nag-reply siya. Sorry, G ako dun sa plano, meet up daw kami. Sabi ko, place mo ba? Sabi niya, negats eh. May kasama ako sa room. Sabi ko, okay. Hindi rin ako pwede kasama ko ate ko. Sabi niya, sa fire exit tayo. Wait. Parang- Jace, siya nag-gaya mismo sa fire exit? Siya yung nag-gaya. At first, ayoko pumayag kasi napaka-risky. It's a fire exit. Mhm. Pwedeng may dumaan. Pwedeng. Pero come to think it's already 11 midnight. Mhm. Wala nang dadaan ng fire exit. It makes sense some point. So sabi ko, risky, sabi niya. O sige, kung ayaw mo, hindi wag. Pinakita yung picture. Sabi ko, pwede. Pwede na to.
Ano itsura mo na? Ano itsura? Anong pwede? Yung pwede ba talaga? Or pwede talaga? Nung una kasi, sa nung unang send niya sa picture, ay, Totoy, parang negas. Tapos nung sabi niya, hindi mo kala akong babyface. Actually, kamukha niya si Enchong D. Enchong D. Enchong D? Yes, Enchong D. Yung katawan. D. Di rin. Ano? D din, D. Di din. Uy. Mga Oo. gwapo-gwapo nga. Tapos, di sabi ko, sige, I'll meet you at the for exit, floor number 27, 12 o'clock. Di. Tapos, at the elevator that time, nakita ko na siyang sumakay. Mhm. Eh di, sabi ko, tara. Hindi, punta kami for exit. Sabi niya sa akin, ano bang gusto mong gawin? Sabi ko, ano lang, side fan lang. Pag sinabing side fan lang, ano lang, subo, ganun. Subo Mhm. niya ako, subo niya, ganun. Tapos, nagulat ako. Sabi niya, gusto ko kasing mag-fuck. Sabi ko, what the heck? Ay, sabi ko, fuck agad. Wala Mhm. yung problema kasi versa ako. Pwede ako mag-top sa kanya, pwede rin ako mag-bottom sa kanya. Eh, ang gusto niya siya magta-top sa akin. Sabi ko, ano ba yan? Hindi ako prepared. Hindi ako nakapag-miss kasi ang alam ko, side fan lang. Mhm. Pero good thing, hindi, nandun na kami. Kinakabahan ako kasi parang ang ingay sa taas. Kasi may ano yung Airbnb sa taas. Tapos, yung mga nagpa-party, so baka may dumaan. Eh, ang ganda nung pagkakasetup nung fire exit. Talagang dilim na dilim. Sulok na sulok. Walang makakita, walang makakarinig sa'yo. Eh di, to start, he grabbed me, he pushed me dun sa wall. Tapos, he started to kiss my neck, down and down, to my nipples, hanggang dun sa baba. Tapos, Jahe, nung nilagay niya yung kamay niya dun sa, underwear niya, fudge! Nagulat ako. Sabi ko, sabi ko sa kanya, ano to? Bakit ang laki? Sabi niya, semi-erect pa lang. Sabi ko, semi-erect pa lang yan. Mukha na siyang 6 inches. Sa times ako that time, semi-erect pa lang daw yun. So, continue kami, nag-romansahan Jace, wait lang. kami. Gusto namin Yes. malaman, maraming mga kababaihan na nagtatanong ngayon dito, gano'n daw ba kalaki? Yung semi-erect pa siya, pero 6 inches. May yung tansya ko dun sa kanya. Most likely katulad nung sa akin. Yung sa akin kasi 7.5. Mhm. 7.5 pero normal yung taba. Unlike nung kanya na almost 7.5 pero grabe yung taba. As in. Mhm. Oh, Tapos malaki. hindi siya yung hindi siya yung typical na malaking ulo. Yung patusok, yung malaki yung katawan, tapos paliit yung ulo. Matulis nga. Oo, matulis. Eh di, kapapa lang yun. Kinapa ko pa lang yun. Hindi naghubad na kami, nagkahubadan na. Yung tipong kada sakto nung nipple niya, kada kiss ko sa neck niya, yung tipong napapasigaw siya. Sabi ko, huwag kang maingay, mamaya may dumaan. Alam mo, tapos bumulong siya sa akin, kinagat niya yung tenga ko. Sabi ko, ito nga yung thrill eh. Sabi ko lang, yung thrill mo to. Tapos nung time na nakakatawa dun, hindi namin alam kung sino unang luluhod para kumanta. So, ang ending, ako na yung pinauna niya. Like, hindi ko masubo ng ayos yung mic niya kasi apakalaki. Sobrang laki, tapos parang nangawit yung bagang ko dun, nangawit yung jaw ko dun. Kasi parang akong maglalako joke. Tapos bawat indayog niya, dinidiin niya. Tapos bawat deep throat ko sa kanya, tumitirik yung mata niya to the point na nakalimutan niya nasa fire exit na kami. Bawat indayog Tapos niya. pagkatapos, bawat indayog as in. Hindi ko makakalimutan yung night na yun na talagang it was the first ever fun na talagang very Jace. daring. Very daring. Hindi, very risky. Very risky. Jace, Tapos, bago natin yes. ituloy, wait lang. Maputol lang kita. yes, but, Bago masunog ang fire exit sa kwento mo. Bago masunog ang fire exit sa kwento mo. Jace, binigyan mo ako ng image nung ating kasama
kasama mo doon sa fire exit. Kasama tuloy ako. So, nakasama mo sa fire exit. So, ikaw naman, Jace, bigyan mo naman kami. Sino ba kamukha mo artista muna? Actually, sinasabi lagi ng mga kawork ko, parang Korean style din. Kasi nga lagi may kulay yung buhok ko. Pero wala akong specific na, mukha lang Koreano. Tapos, cute lang yung cheeks. Tapos yung katawan, slim lang. Normal. Maputi ba? Anong... Yes, maputi ako. Then, 5'7" yung height ko. Uy, matangkad. May itsura pala talaga to si Jace. Mhm. Tapos, edi, ikaw ang unang sumubok sa mikropono, sa golden mic. Nalakjo ka dun sa golden mic niya. Masyadong malaki. Sa bawat indayog niya. Maduwal-duwal pa ako noon. Maduwal-duwal ka. Ngayon lang, how ironic, no, na ngayon lang ako nakadinig ng ganitong kwento. Na mismong kayo ang nagsunog ng fire exit. Pinaliyab ninyo ang fire exit. Kumbaga, dapat dyan tatakbo Ito para, really fire. di ba? Oo, diba? Dyan dapat tatakbo para maka-exit sa sunog. Pero kayo gumawa ng sunog mismo doon sa fire exit. Apoy na apoy ang kwento mo ngayon. Ituloy mo, Jace, kung ano ba mga nangyari. Hindi lang yun kasi he come prepared. May lubricant, may 3 sets of condom. So, may lubricant. Hindi, ano niya? Yes, may lubricant at saka may condom. Anong sumunod? Tapos, binaba niya yung pants ko that time. Tapos, nirim niya ako. Nagulat ako. Nirim niya ako. Hindi ako sanay nang niririm yung bulalo ko. Dinilaan niya, inikutan niya ng dila niya, pinasok niya yung dila niya doon. Like, oh my God, it's heaven. Till now, nararamdaman ko pa din yung kilit eh. Pag naalala ko yung nangyari sa amin, habang kinukwento ko yun sa ngayon, parang, oh my God. Tapos, after nun, nag siya ng condom. At yung condom halos hindi magkasya sa kanya kasi nga, medyo malaki. Tapos, ang daming lubricant yung nilagay niya. Nung pinasok niya sa akin, yung talagang halos hindi ko kaya, halos napapasigaw ako. Tapos kinakita niya yung bibig ko, tapos marahas niyang binayo, pinasok, slow pa. Marahas niyang binay. Tapos as in talagang, yung hugutin niya, tapos bigla niyang ipapasok ng biglaan, tapos bigla niyang babayuhin ng mabilis. Tapos, habang papares kayong pawisan, ramdaman niyo yung hingil ng bawat isa, siya mag-slow, kikis ka niya sa neck mo. Tapos babaruruting ka na naman niya ng mabilis. Itutulak ka niya sa pader. Tapos paluluhodin ka. Tapos gagawin niyo yung dog style. So, ibig Tapos, sabihin, nakasampay nakapasok siya sa kuweba mo, Jace? nakapasok siya dun sa bulala ko. Ano nangyari sa'yo? Buti Tapos, hindi tumagos dito sa ano mo. Sa ngalangala mo. Piling ko nakita yung... Hello, Jace? Nawala ka. Jace, na-mute ka yata. Hello, Jace? Naputol po si Jace. Mga kabisyo. Nasa mainit na po tayong kwentuhan. Nagulat ako Nagulat actually mga kabisyo. Nagulat ako dun sa mga revelasyon ni Jace ngayong gabi na to. So, ano kaya nangyari sa kanya? Ba't kaya biglang nawala itong si Jace? Yan. May nangyari lang. May tumawag lang siguro sa kanya na busy eh. Eto na. Jace! Jace! Nawala ka, Jace! Nandun tayo sa gitna eh. Piling ko dun yun sa connection ko eh. Ayan, Nakadito okay kasi na. ako yun. Ito, okay na. Sorry. So, dun na sa nasa na tayong part, dun sa pumasok siya sa bulalo ko. Oo, pumasok siya sa bulalo mo. Hindi ba tumagos ang alangala mo? Hindi. Kasi nakiliti niya. Naunat niya yung curve ko na bituka. Tapos, As in, kahit yung yung prostate ko, nakiliti niya eh. Tapos tawan-tawa pa ako kasi anong nangyayari pa nun, dali-dali kami, pabilis ng pabilis.
hanggang sa, nung nilabasan siya, sobrang dami. Kasi nung malapit na siyang labasan, tinanggal niya yung condom, tapos hindi niya na pinasok. Pinutok niya lang sa back para daw maramdaman. Like parang shoot, parang nagtapon ka ng isang basong gata sa likodan ko. Ganon? Ang dami yun. Ang dami kasi sabi niya 5 days siyang hindi as in sobrang lagkit. Mas malagkit pa siya dun sa lubricant na ginamit namin. Grabe. Kailan to nangyari, Tapos- Jace? Teka lang, bago mo ituloy, kailan to nangyari? Ah. Nawawala si Jace, no? Humihina connection ni Jace eh. Naka-ano lang siya, naka-data lang. Pagbigyan natin mga kabisyo. Jace, Hello? Yes. okay lang nawawala yung connection mo. Pero, Jace, kailan lang nangyari to? Kwentuhan mo naman kami. Last month lang actually. Last month lang. Oo, last month lang. Tapos, Naka-enchong yung di ka time- last month, no? Oo. Hirap na hirap ako umupo nun eh. sabi nung mga work, kunyari sa'yo, wala naman tayong training ng volleyball, bakit para masakit balakang mo? Mhm. Kung sa isip-isip ko lang, hindi lang balakang yung masakit sa akin, pati itong buong. Grabe. Tapos, nung time na turn ko na, biglang nagsibabaan yung mga tao sa Airbnb. Kasi, sarado na yung bar. Tapos, syempre, taranta kami. Nagbihis kagad kami. Nagkapalit pa kami ng undies nun. Sobrang taranta namin. Nagkapalit pa kami Tapos, ng underwear. Ano nangyari? Tapos, edi, syempre hindi pa ako nakaka-score. Edi, kinabukasan, pagpasok ko, ang sakit nga nung tewop ko. Hindi ako makaupo. Tapos nung pauwi ako, nakasalubong ko siya sa elevator. I mean, Mhm. nakasakay ko siya actually. Nakasakay ko siya. Mhm. And since mataas na floor kami, dadalawa na lang kaming naiwan. Tapos sabi ko sa kanya, lumapit ako sa kanya. Tapos parang siya nagtataka, parang hindi niya ako kilala. Pero, well, inisisip ko siguro hindi niya matandaan yung mukha ko. Sabi ko, meet me again dun sa sa fire exit, 27th floor. Teka lang. 11:50. Ano sagot niya? Yung sinasabi mo yan. Sabi niya, luulis siya, pero sabi niya, sige, punta ako. Then, nag-11 na, 11:50 na. Nandiyan na late pa ako. Mhm. Sobrang nanibago ako kasi hindi siya yung ganun ka mild. This time talagang mas marahas siya. As in, sobrang full blown yung pagiging marahas niya. So, mas wild. Sa madaling Mas salita. wild, literal. Tapos, na-fuck ko din siya. Tapos naka-4 na round kami sa fire exit. Tumagal kami hanggang 2 a.m. doon sa fire exit. This, nagtataka ako, ba't hindi ka niya nakakilala? Ano yun? Parang may sakit ba siya nakakalimot? Anong nangyari? Actually, nung time na, syempre, hindi ko na yun. Sabi ko sa kanya, wild mo ngayon na parang gusto ko yan. Sabi niya, ganun ba? Gusto mo yung ganito? And then, lumabas na kami sa elevator. Kasi, hinatid ko muna siya kasi second time nang may nangyayari sa amin. Medyo nagkakaroon na ako ng attachment. So Mhm. parang, Mhm. ay, nagugustuhan ko to. Gawin ko tong FUBU. Nung time na, kami, lumabas ng elevator, nandun na kami sa unit floor niya, which is 17th floor. Nakita ko, yung eksaktong itsura niya din. Sa harap ng, ng elevator. Like, shit. May kakambal siya. Oh! May kakambal siya. Ibig sabihin na banatan mo yung dalawang magkambal. Tapos nagkagulatan kaming tatlo kasi tinanong nung una kong nakafan kung kilala ko yung kakambal niya. Tapos sabi ko, akala ko ikaw to. Sabi ko, shit. Hello. Ooh, Jace! Speechless ako sa'yo. Kahit naman ako. Kahit naman ako, as in. Grabe yun. Tapos, we decided na pumunta din sa unit nila. Mag-usap-usap. Yung pala, kakambal niya, yung nakasabay ko sa elevator, kaya pala halos di niya ako ma-recognize. Tapos, curious kaya naman pumunta yung kakambal niya. Curious kasi nga,
Ngayon lang may nagsabi sa kanya na yun at siguro nasa isip niya, akala niya siya yung kakambal. Akala ko Mhm. siya Mhm. yung kakambal niya. So habang nag-uusap kami, sabi niya, may nangyari sa amin. Sabi nung una ko may nangyari din sa amin eh. Sabi niya, at least ngayon, tapos na kami. Sabi nung nauna ko, tayo naman, ang daya eh. Siya pinagbigyan mo, ako hindi. Sabi ko lang, iya. Legit, totoo. Totoo, tapos may nangyari sa amin nung gabi na yun. Tatlo na kayo. Hindi. Yung nauna naman, kasi tapos na yung pangalawa eh. Yung nangyari sa amin nung nauna, tapos, edi, dahil 2 weeks ako dun, everyday, alternate. Parang, minsan napapansin na ng ate ko, nawawala pag alas 12 ng gabi. Ano sabi mo? Ate ko, bumababa, nagugutom ako eh, kumakain ako ng sausage. Oh! Kumakain ako ng sausage yung kambal. Eh di, 2 weeks kaming ganun. Mhm. So, anong nangyari? I need to go back in Makati. Mhm. Dito na ako sa may Makati. I need to go back at Bangkal. So, parang, yung isa, kinuha, yung pangalawa, kinuha niya yung FB ko. So, binigay ko naman. Tapos, every time na free siya, from Manda to Makati, sinusundo niya ako, lumalabas kami. Is ginagawa namin yung ganun sa car niya. Mhm. Minsan sa parking ng company namin. Tapos minsan naman, sa elevator sa kanila. Mhm. Parang, dahil wala kang CCTV kahit sa elevator eh. Parang, nakakapuslit kami, tapos, yung kambal niya, yung nauna ko naka-fan, nagpaalam siya na liligawan ako. So parang, Jace, yes, hindi ka ba nasasaktan? saan? Ito, naapakan ko yung buhok mo, ang haba eh. Sarap mo sa bunutan, Jace! Ang haba ng hair mo! Grabe nga, no? So, dalawang kambal na guy Na malaki. na malaki. Wait lang, Jace, ha? Eto, Yes. linawin natin. Bago ka magkwento, ako na muna, magtatanong muna ako sa'yo. Yeah, sige. Sinong, kumbaga yung pangalawa, mas wild, pero sinong mas malaki sa dalawa? Actually, yung bunso eh. Totoo? Oo. Talagang malaki talaga. Oo, malaki. As Yun in, yung talagang- 7.5. Yun ba yun? Hindi, yung isa kasi kanina, parang mga nasa siguro 7 lang siguro yun. Pero sinong mas nasayahan ka? Mas nasatisfy ka? Yung pagkat hirap na mamili, kambal kasi. Naririnig kaya nila tayo? Nalalaman kaya nila tong kwento na to, no? Actually, nung last time na I'm about to share the story, Mhm. dapat may nangyayari sa amin nun, tapos may tawag ng tawag sa akin. So, alang ang sagutin ko, di ba? Alang Ganun. i-share ko. May nangyayari sa inyo. Oo. Sana tumawag ka dito habang may nangyayari sa inyo. Yun na nga. I'm about na i-air na maging caller nyo ngayon. So, parang tinawagan ako ng staff nyo. 2 beses nag-miss call yung staff nyo, tapos hindi ko masagot kasi recorded via line. Kasi alam ko tumatawag ka na talaga yata dito, kaso nga lang hindi rin namin nasasagot, no? Oo. Tapos Kumbaga, nagkakasalisi i-share ko tayo. yung story na to. Nagkakasalisi lang tayo. Pero ito Oo, na siguro. Kasi nasasalisihan kayo. Ara! Nasasalisihan kayo. Nasasalisi ah! O tapos, ito na. So, yung bunso, yung gusto manligaw sa'yo. Mm-mm. Pero ang madalas na nagpapakita sa'yo ng kanyang effort, itong pangalawa. Oo, yung pangalawa. Yung sumusundo sa'yo at nagbebengbangan kayo sa Oo, yun yung bunso, yung pangalan yung gustong manligaw. Pero Jace, gusto ko malaman din para aware din tayo dito sa mga pagiging safety natin. Bago ka ba makilala tong dalawa na to, active ka talaga sa pakikipag-S? Actually, hindi. Mm-mm. Hindi ako active. Yung 2 months ako na
nag nagpa-test muna ako bago ako pumasok kasi I've been in a long-term relationship tapos nag-failed. So parang Mhm. I tried na coping mechanism ko is to actually dapat kausap lang eh. Pero alam mo yun, nami-miss ko din yung feeling na may yumayakap tapos Mm. may binabaonan tapos bumabaon sa'yo. Ganun. So I tried yung app So, na alam ko. at least may ano ka rin, may mga self-check ka din, 'di ba, Oo, sa sarili mo na safe ka actually, talaga, walang actually problema. kaming tatlo sabay kami nagpapa-test. Uy, kayong Mm. tatlo? Yes. Anong ibig sabihin nito, kayong tatlo? I mean, kasi one time, inaya nila ako na silang dalawa, I mean sabay. Like parang parehas ipapasok sa akin, ayoko. I mean parehas 7 yan na mataba, ayoko. Pero may nangyari sa inyong tatlo. Meron. Paano nangyari? Sige nga, pwede mo bang i-detalye sa akin o i-detalye sa amin ngayon, sa mga nakikinig ngayon, sa mga interesado lang po sa lahat lalo na ng mga nakatutok sa atin sa radyo, sa mga interesado lang po sa ganitong kwento, hindi po namin kayo piniplease na magustuhan nyo yung ganitong kwento dahil tayo naman open tayo. Ang 90.7, ano man ang gender mo, ano man ang kwento mo, pinapakinggan natin yan. Hindi naman natin pwedeng i-discriminate kung ano man ang gender ng isang tao. Baka kasi yung iba, ano ba naman to? Ganito yung kwento. Sa atin, bukas tayo dyan. Jace, tatlo kayo ibig sabihin. No, tatlo kami dun sa unit nila. Paano nangyari? Detalyado mo naman na ikwento sa amin. Sinalampak ka ba ng dalawang malaking batuta na to? Actually, habang sinusubukan kong dilaan yung mic nung isa, niro-romance ko naman ng kamay yung kabila. Alam mo, may dalawang batutang nag-aantay sa masagana mong laway. Ganon. Oo. Tapos, pagkatapos ko dun sa kabila, yung kabila naman yung didilaan ko. Halos sabay silang napapaungol. Tapos, habang pumapasok sa bulalo ko yung isa, pumapasok naman sa bibig ko yung isa. At buong magdamag na nangyari yun. Tapos, ganun din yung ginawa ko sa kanila. Masasabi mo, Jace, na jackpot ka dito sa dalawang to? Masigit pa sa jackpot eh. Sige nga, kung ibibigyan mo siya ng itatag natin siya as jackpot ba? Lucky 7. Lucky 7, wow, title. Kung bibigyan natin ng title tong nyo, pagsasama yung tatlo, Lucky 7. Pati sa mga 7 inches. Lucky 7. Talino mo, Jace, ha? So talagang winner na winner ka, Jace. Ikaw kumbaga maraming nangangarap na ganito na gustuhin. Actually, marami talaga gusto maka-experience nung ganun. Mhm. Even naman yung ex ko dati, pangarap niya magkaroon ng partner may 7 inches. 7 inches din yung sa akin. Mhm. So, tapos bonus na lang na mataba pa yung dalawa. Like, para ka talagang, sabi ko, naranasan ko na yung langit sa lupa. Mhm. Mhm. Kumbaga, Ayun. pinalasap na sa'yo ang kaligayahan na hindi pa nalalasap ng iba. Tapos, ayun, we tried na kaming dalawa, ng brother niya, tapos kaming dalawa, tapos while kita niya ako, tapos kita din nila na inaano ko ng kapatid niya, kita din ng kapatid niya na inaano ko yung kapatid niya. Like, everything. Parang naging open kaming tatlo, pero kasi, yung time na yun, may gusto na sa akin yung bunso. Pero hindi siya nagsabi yung panganay. So, mas pinili ko yung panganay. Kasi siya naman yung nauna eh. Tapos, one time, bumalik ako dun sa condo, nagdala ng ibang tao yung bunso. nagdala pa ng ibang tao. So, parang, medyo na-hurt ako. Parang na-hurt ako that time. Bakit? Parang, sabi ko, parang may kirot na parang, ako dapat yun eh. Hindi yung taong yun. Masyado ka naman sakim, Jace. Gusto mo, dalawa sa'yo. Package yun. Ay, package ba yun? Dalawa talaga, no? Hindi, joke lang. Grabe. Hindi, nasaktan ako. Kidding aside, nasaktan ako kasi I know to myself na gusto ko yung kapatid niya bunso. Doon ako may gusto, pero hindi kasi nagsabi na gusto niya ako eh.
Ah. Kumbaga kasi So, nag-first move sa'yo si panganay. oo. Siya yung nagsabi manliligaw, pero ang sumusundo nga sa akin, di ba yung bunso? Tapos mas malaki pa yun. Tapos mas well. Yun nangyari. Anong ending nito, Jace? Until now ba magkakasama pa rin kayo? Actually, ngayon, wala na akong contact dun sa panganay. Mhm. Pero yung bunso, ang alam ko, tumigil na siya makipagkita dun sa na ano niya. Tapos, he's trying to reach me out. Mhm. Nagpapadala pa, nung yesterday, nagpadala siya ng food, padala siya ng Starbucks. Tapos, binigyan niya din sa akin yung gift niya ng pillow. Tsaka yung Starbucks na, ano yun, yung parang tumbler. Wow, oo, yung limited edition. Yung limited edition. Hanggang ngayon nga, So, di ka mabuo-buo yun. Ganun, Sabi ko, naregaluhan ka tapos niya. biniro ko pa siya. Sabi ko, parang magkasin laki lang to ng tumbler mo dyan sa baba. Uy! Baka talagang ano kayo, meant to be kayo yun. Talagang baka Ay, kayo ngayon, para sa isa't isa. hindi kami hindi kami exclusively dating. Mhm. Kumbaga, ngayon kasi, tulad niyan, tomorrow, susunduin niya ako, punta kami ng work ko. Tapos, after ng work ko, punta kami Tagaytay. Mhm. Pero yung kuya niya kasi minsan nagsasabi na, nagre-reach out sa kanya na, kapuntahin daw sa condo, banding daw tayo kahit walang ganun. Kumbaga, magsama-sama lang tayo, ganito, Kalokohan ganyan. yun. Kalokohan. Kwentuhan lang. Kwento. Kwentutan. Ah! Kwentuhan lang. Nauwi sa butasan. Di ba? Actually, naranasan ko yung yung tumagilid, tumihaya, lumuhod at lumapa. Oo! Tapos ang kanta pa nun, niloloko pa na, si Jace ay aking sinubmarine, pero siya'y bitin pa rin, kinuha aking queen. Jace, pang matagalan ka ba? Oo, matagal. Matagalan talaga. Grabe. Oo, minsan umaabot kami ng 3 to 5 rounds, depende, pag kaya pa nila. Tindi mo naman, Jace. 3 to 5 rounds, no? Oo. Jace, eto anong gusto mong komento dun sa dalawang magkambal? Sige nga, bigyan mo sila ng message mo ngayon dito. Hala. Sige, Jace, Huwag bilis. na kayo mag-away, ako lang to. Uy! Hindi, seryoso. Para dun sa sa panganay. Siguro we should be friends. We should be friends na lang kasi unang-una, given na I know your intention, we supposed to be on that other way na dapat ganito lang talaga tayo. We should not cross our boundaries dapat. There's a line na we should not cross, pero dumating sa point na nag-cross na tayo dun sa line na yon. So, ayaw ko din masira din yung pagiging magkapatid nyo. So, I rather choose to ignore you kesa masaktan ka din kapag nakita mo ng twin mo. Para dun naman sa twin niya, yung bunso niya, bukas tayo ha. Bukas agad? Saan kayo bukas? Tagaytay, malamig daw kasi dun. Uy! Baka may magandang spot doon. May Oh. recommend ka ba? Marami. Taga doon ako eh. Share. Ay, nako, Jace. Antindi mo, Jace. Share link. Oo, sige, sisend ko na lang yung link. Aray ko. Hoy, baka naman na andun ka. Spotter ka pa namin. Kidding aside, but yun nga, Jace, thank you so much sa pagkukwento mo. May isa-share ka pa ba? Or sapat ka na dun sa kwento mo ngayong gabi na to? Ayoko ma-meet yung yung pangatlo nilang kapatid. Meron pa? Sila? Triplets daw sila, pero yung isa kasi nasa abroad. Tingin mo, kakayanin mo pa kaya mabiktima yun? Hindi no. Common. Hindi mo, Pero Jace. kidding aside, triplets nga daw sila. Sabi ko na kaya ng nanay niyo yun. Hindi, no? ang hirap nun nung nilabas sila. Sabagay si Sarian kasi siya. Ang hirap nun ilabas, tapos Mhm. ang hirap din nun ipasok sa akin. Pero mo tatlo, no? Hindi ko maisip, no? Actually, until nun, hindi ko maisip kasi ang sakit na ang sarap na parang nung pinasukan ka nun, parang yung lahat ng muscle mo napunit, pati yung kaluluwa mo nagsabing, Alleluia.
Talagang New Year. Sabog. Pati kaluluwa. Diyos ko. Yung tipong pag pumasok na pati yung kaluluwa ko umaangat. Grabe. Alam mo, Lumalabas sa katawan. baka biglang 8 inches yung pangatlo. Durog ka talaga doon. Hindi, wag na. Din ako sa bunso. Anyway, Jace, nagulat ako sa kwento mo ngayon at pinaliwanag mo ang aming ginising mo ko. Ang natutulog kong tugon, nagising sa mga kwento mo ngayong gabi na to at tiyak, maraming umangat ang kilay, maraming nagulat, pero ang lupit mo, Jace. Aware naman ako dun sa mga ganung tao. Ang lupit mo, Jace. Siyempre, pag inggit, pikit. Dahil Oh! promise. Ang galing mo, Jace. Gusto ko to si Jace, ha? Pag inggit, pikit. Di ba? Ganun na. Tikman ko na yung 7 inches. Galing mo, Jace. Ang galing mo, Jace. Oo. Matindi ka. Siyempre, practical tayo. Baka. Tsaka marami kasing hindi naniniwala na katotohanan daw ba tong kwento at baka kasi kala nila scripted ito eh. Alam mo, marami nang nagtatanong sa akin, Jace, na yung mga caller nyo ba dito sa 90.7 Love Radio scripted? Jace, tatanungin niya kita, rektahan, magkakilala ba tayo o scripted ba talaga to, Jace? Actually, hindi kita kilala. Lagi ko lang kayong pinapanood ni DJ Rocky. Pero kasi, nag-research pa talaga ako. Matagal na, parang 3 weeks ago pa, na talagang hinahanap ko yung kung paano kayo tawagan, kung paano ganyan. Kasi even sa sa other radio story, Love Life naman yun, sa ibang program, nakapag-share na din ako ng story ko nung na-broken ako. Eh, hindi naman angkop yung ganito ka-hot at saka kagaling na story dun sa kanilang segment. So, nakahanap ako ng, dumaan sa YouTube yung, may naano ako dun yun, sa Kristan ata yun, yung may nangyari sa kanila habang sa Kristan siya. Oo, Yun. tama. Napanood ko yun. So parang, yung sa Kristan nga, may nangyari sa kanila. Kami hindi naman pare yung nirurutan ko. Yun lang. Guardia. Hindi ba? yun lang yung ang dami, kada kasi minsan may mga nagtatanong sa akin, uy, ikaw pala si DJ Titan Jello. Totoo ba yung storya nyo? Parang hindi kami naniniwala, baka kakilala nyo. Hindi po, kabisyo. Ito na po si Jace, isa rin si Jace sa mga nagpapatotoo. Wala Opo. pong Kung kailangan niyo po ng medical scripted. record ko kung napunit po yung anus ko, pwede ko pong isend sa inyo. Kasi Grabe. nag-bleed siya. Totoo. Nabutas talaga, no? Grabe ka, Jace. Nag-bleed siya. Pero ngayon, naman, healed na siya. Nasanay na siya. Pero Jace, ang lupit mo, ang haba ng buhok mo. Pwede ba kitang sabunutan ngayon? Ano pwedeng sumabunot sa akin. Anyway, Jace, maraming salamat and advance, Happy New Year sa'yo, Jace. Happy talaga. Naku, baka sa New Year magpaputok ka, ha? Ingat ka sa paputok, ha? Uy, pero ang ganda ng puputok mo ng ingatan. Gumukha ka na lang. Oh, ganon. galing. Yan ang gusto ko magaling sumagot Anyway, thank you Oo so naman. much. Thank you so much, Jace. May gusto ka bang batiin? Go. Hi, dun sa baby ko. Alam mo na kung saan tayo tomorrow. Kamalilate. Dun pa kami ng par exit. Pero joke lang. Hi, baby ko. Alam ko natutulog ka na ngayon. Pagod ka kasi kanina. Joke lang. I love you so much. So, ingat kayo, guys. And Yeah. to you, Titan Jailo. Thank you, Jace. Thank Sayang you, wala si Jace. DJ Rocky. Oo, sayang talaga. Anyway, bukas naman ang linya namin palagi sa inyo kung may mga kwento ka pa rin at nagkataon na nandito na si DJ Rakitera. Mas masaya, mas magulo, mas nakakabaliw lalo kapag nandito rin siya. Anyway, thank you. Update ko kayo kada ganap na. Hindi, ipunin mo muna. Ipunin mo muna yung mga matitindi mong kwento tapos pagbalik dito ni DJ Rocky, kaming dalawa, double trouble na mangyayari lalo nito pag magkasama kami. Sige, magplano ako sa airplane na lang. Thank you, Jace. God bless. Oh, sige, banat. Bye. Banat mo muna. Baka may gusto ka pa sabihin. Go. Hindi kasi plan namin mag Cebu. Eh, syempre, Philippine Airlines, syempre local lang naman. So, tatry. Uy, hindi talaga itatry. Balitaan mo ako dyan, Balitaan mo ako. Oo. Anyway, thank you so much, guys. And Kabisyo. Jace, thank you and God bless you. And advance Happy New Thank Year. you so much. Anyway, mga Kabisyo, napakinggan po natin si Jace, 24 years old from Makati. Grabe, no?
Nagulat din ako mga kabisyo sa lahat ng mga nakatutok ngayon, nagulat din talaga. Pero ito yung programa kabisyo na handa kaming pakinggan yung mga kwento ninyo na hindi ka husgahan bagkos ikay pakikinggan. Ito ang mismong programa na to ay nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, sa mga natawa, sa mga napasaya. Huwag po tayong mag-hate, no? Lagi lang po tayo mag-love sa bawat isa, di ba? Ang bawat kwento ay meron tayo napupulot at natututunan at nagiging masaya tayo. Bawag kang KJ, di ba? Dapat ngiti lang lagi. Anyway, maraming salamat. Once again, ako ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kasama ko po ang aking partner ngayon dito na si Boy Pindot, na hindi nyo po nakikita. Nandyan lang po yan sa paligid-ligid. At syempre, in behalf of DJ Rakitera, maraming salamat po sa lahat na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 11:58 PM sa buong Kapuluan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That portion is brand. Kabisyo